Imulan po ngayon. Okay na yan. So, dalawang plat po yung nalagyan namin ng pananim ni Kuya Toms. Ayan, nagtutulong po kami dito dahil kami na lang naman po talaga nag-i-interest. Charing. Dito po, lahat po yan ay pechay. Ayan. At dito naman sa kabila, pechay at saka kamatis. Ayan. Ayan. Yan po sila. And then, dito naman po, mga kamatis yan. Dyan sila. Flex ko lang sila. Dalawang plat yan. And then, yung pipino namin, ayan. Malalaki na, guys. Ayan. May ano na sila nito. Spring na. Ayan. May, may spring na sila, guys. Ibig sabihin, mangangantayan na to, guys. Ayan, oh. Sabi ni Kuya Tom, sungay daw. Ayan, oh. So, halatang halata na siya, guys, sa mga plat namin. Ayan. So, talaga mas nakaka-proud lang. Ayan. Dito, oh. Wala pang kilo. Kaya di pa naman to namunga. Ayan. So, malalaki talaga siya, guys. Promise. Ayan. Makikita mo na talaga yung kagandahan ng pananim. Ayan, guys. May ganito na siya. So, ito yung kakantay dito sa kawayan. Ayan. So, yung iba pinipeste o nasisira yung dahon nila. Ayan. Kikita yan, oh. Kitang-kita. Wow! And then, dito tayo sa sitaw. Flex ko ang sitaw na napakaganda. Ayan. So, kung mapapansin nyo, guys, talaga naman. Napakaganda ng sitaw namin dito, guys. Ayan. Kitang-kita na siya mula dyan, oh. Ayan. Ang ganda, promise. At saka, hindi siya pinipeste. Walang, ano sa kanya. Walang damage sa mga dahon niya. At grow siya ng mabuti. Ayan. Ayan, guys. At pagdating naman dito sa dulo, ang mga okra. Ayan, guys. Magaganda yung tubo ng okra namin dito, guys. Ayan. Ayan, okra yan dyan, guys. At saka dito pahabol din tong okra. Isang plat. So, yung ditong side, ito naman lahat yung ampalaya. So, may ganyan pa lang siyang tubo mula sa seeds. So, maybe next week, o-open na siya. So, dun ko na siya i-vlog pag nag-open up na siya. So, yan guys, umuulan. Ayan o, umuulan o. Ayan o. Nababasa tayo. Ayan. Yan yung mga pananim natin ngayon. So, hindi na tayo gaano magdidilig. Kasi nga, dahil sa tulong ni Papa God, inuulan tayo. Charing. Ayun lang naman. So, at least ngayong araw, may nagawa kami ni Kuya Toms na magtanim. So, tama lang siya kasi madidiligan siya ng proper rain. Yan. So, yun lamang guys. See you tomorrow. Bye-bye, Kuya Toms.